guys, ayan, so today, Friday, payout ng Ardeur lista. So try natin mag-withdraw ng Ardeur payout natin through our ABC card. Ayan, so ABC card, so ito po. Pero the card. Guys, kunin na natin. So, ayan guys. So, ito na yung proof na may pera po sa card bill. Ayan. Dahil sa ABC card natin, pwede tayo makapag-withdraw anytime, anywhere. Ayan. So, sa mga Ardurista, Friday ngayon. So, happy payout day. So sa mga ngayon pa lang narinig si Ardeur, ayan, so may magandang opportunity na ina-offer si Ardeur na kung saan pwede kayong kumita kahit nasa bahay lang. So again, meron tayong ABC card na kung saan kahit nasa Pinas ka or nasa abroad ka, pwede mong ma-withdraw yung payout mo. This is powered by Metro Bank. So ganun ka, reliable at ka-legit po yung ATM po natin. So ito po siya. Sa Visa card powered by Metro Bank. Ayan. So alamin na po natin. So for more inquiries, visit our page Ardeur by Enzo. Ako mismo po mag-a-assist sa inyo kung paano kumita online o kahit nasa bahay lang.